So ito ang gagamitin natin ngayon mga kasolid. Gumawa tayo ng dalawang soap bait. Yan o. Pinagdugtong ko lang mga kasolid para medyo malayo yung tali natin. Para siyang ano, sabigi. Ayan, itong tatry natin kung kakayanin ba nito. Tumali pa dito. Ayan, first cast natin sa dalawang soap bait. Yun. Yung malayo-layo rin. Tingnan natin kung makahuli. Wag lang sila magbuhol na dalawa. Delicads. Lakas ng hangin mga kasolid. Ayan o, sa ilalim ha. Ang binato. Lakas o. Ay, mukhang maabutan na naman tayo ng malakas na ulan. Yan po naman Lord, wag mo naman muna sana. Lakas oh. Grabe. May dumadali. Yun, fish on. Fish on. Fish on. Fish on mga kasolid. Kung kaya to, malit lang. Hindi siya ganong malakas. Oy, lapo-lapo. Maliit. Oh. Mabisa yung ating dalawang ano. Dalawang soap bait mga kasolid. Kumagat siya doon sa una. Ayan o. Soap bait lang malakas. Ayos. Ito tatanggalin muna natin mga kasolid. Napakalakas ng ulan. Ayan o. Yun. Ano yun? Mahapon. Na lang natin ito mga kasolid kasi napakaliit pa mga kasolid. Lapo. Maliit lang. Takasin ko. Takasin natin. Bye bye. Ayun, nasa sa gilid siya. Takas ka na. Yung kanya. Ay, yun. Matakas. Puro. Kasi mukha kami ng similya eh. Alam namin yung ganun lang puro talaga. Ganun lang puro stripe yung. May nakahuli na rin ako ganito kalaki dito. Stripe yung kanya. Opo. Buhit niya. Yung toldok hindi yun ano. Hindi. Oo. Ayun ang puro, ayun yung mga mahal no. Oo, yun ang mahal. Yung lalakihin talaga yung. Yung may nahuli ako ganito. Lalakihin talaga yung klaseng. Yun nga po. Ganun ang mga original. Oo. Oo.